Hello, good morning. Welcome back to our channel, Outdoor Crib. Let's show them. Karoon na kita nakabalik ko vlog, no? Kaya sa kabisi na ito sa panahon. Nakadiri sa Ngoyong Express kay taman-taman kay di ba takatagsakinan mga uptenta o family camp sa Elegant Resort na beach ko sa Comigo ngayon o Taxon. So hangyo ko niya na makasakay ko sa kanyang sakay kayo tanan sakay ang mga so natay 2 nights and 1 day dito sa resort and hope everything will be okay. Nice lang ang weather, so mag-tenta dito guys, so ngayon po survival gamay, no? Of course ito yung drone po and also hope everything will be okay. Char. So guys, mamainit sa tagnodos here. So yun po yan, alasing ko pa sa buntag ng 5 AM in the morning. So here we go. Hello there. I-vlog lagi tayo. Hi vlogs. Hello. Driver, sa Amerika ni. Si Paxan. Salamat na ni Paxan o yung family si Van Ivan. Pakita na ba? Sa vlog din ako ni Van. Okay. Starting ka ba? Salamat na ni Paxan Van yung kid sa sponsor na sponsor sa natong pagbiyahe sa Elegant Resort. Kami mga dugay na mundo. Para ito na Airbnb, na? Sa contest, appeal mo niya siya. Magani, ato rin siya design as at least everyone should have one. As many. Bleeding cries. He takes and prays
to a God. Additional nga points sa team. So additional siya sa mga padaog ninyo ang points sa concentration. Let's go, Green Team! Again, we are the G! Let's go! Let's go, Green Team! Let's go, Nate! Because we are Rocket! We are in a spiritual warfare. But look, the roots, the body, the branches, the leaves, the flower, and the fruit. This is a strong and healthy tree. Yes! Kami sa Elegant Hotel. Hotel na Las Gawas. Mga gito, ibang evict may mas scavenger na rin.